Yo, what's good guys? Jerox nga pala ulit. Today, quick unboxing muna tayo para dito sa Cane Creek 40 headset. Kung bago ka dito sa channel na to, subscribe ka na para maging updated ka sa mga future content na ilalabas namin. Once we open up the box, kita natin kaagad ang instruction manual. Feel free to read the manual itself or the installation guide. Pag binuksan natin, meron na siyang preload bolts, top cup, meron din siyang star nuts or tinatawag nilang the flower, the top cup itself along with the Cane Creek emblem and logos, bearings, another bearings, and the ground race. As you can see, last time on my video, halos hindi match yung headset na ginamit ko while assembling my bike dahil nanghiram nga lang ako ng headset na yon sa luma kong bike. So on this video, papakita ko sa inyo kung ano itsura nito pag na-install na.
And there you have it guys. Hope you find my video useful nga pala. And as always, ako nga pala si Jerox, ang inyong OFW na kapadyak dito sa Middle East. Stay safe, ride safe, and peace be with you all.